Dana, kumusta yung buhay sa bukid? Okay naman? Ayun, ninakaw yung dalawang kalabaw namin. Pare, ba't nakapigit yung mukha mo? Ano nga sa'yo? Oh, Sama G. ng mukha mo ah. Ano nga mga tato pare? Oo. Malaga ako si Pusa, si Mingming eh. Si Mingming! Sinong Mingming? Yung may breed ba yun? Oo, yung ayun na. Ayun na. Ay, yung ano, pag inimas mo, naglalagas yung balahibo? Oo, ano yan eh? Inason eh. Nilason! Yung wala yung bibig. Oo, Baka nainggit pare. Oh, Baka nainggit sa pusa mo maganda. Kaya nga eh. Ay, naglalagas yun. Mahal ko nung ano yun. baka akala nila, galang pusa yun. Ang ginahala ko nga na gano'n eh. Naglaso si Boy Bulakti. Boy Bulakti. Sinong Boy Bulakti? Sino yun? Yung may ano, construction site. Yung corner. Corner doon. Corner. Oo, yung nag-uutos sa mga tao niya na para matang yung building. Gagi, hindi corner yun. Ang tawag doon? Powerman. Oo, naman. Powerman. Siya yung may power magutos dun eh. Kaya Hindi ko Powerman. alam eh. Sorry naman. Sorry naman. Puti na, naging Power Ranger na, no? Oh, kumusta na yung ano mo yan? Si Mingming. Oo. Nandun sa bahay. Ha? Nandun sa bahay, nag-iingal oh. Ha? Putik. Pag naging yellow ganyan, dapat padala mo na kagad sa veterans, pare. Tara, dalingan natin sa veterans. Veterans. Bakit? Veterinaryo. Ah, ano? Veterinaryo. Veterinaryo? Veterinaryo tawag dun. Ah, hindi ko alam eh. Wait lang, may nag-chat eh. Veterinaryo ba tawag doon? Veterinaryo yun. Ah, veterans. Mali yan. Ano? Oh, Mingming. Pare. Ano sa'yo? Patay na daw si Mingming. Ano? Pare, confident pare. Yung confidence. Oh, ano naman? Ano yung confidence mo? Ano ba dapat? Condiments. Condiments ba tawag doon? Oo, condiments tawag dun. Pare, condiments pare. Pero pare, samahan na kita. Lalahin natin ito pare. Namatay na daw? Oo. Ito, sabi ng kapatid ko eh. Ano yan eh, lilibing mo? Hindi, papamarinig ko. Kung ano, susunugin, kung ano yung abo, Marinig! o papamarinig. Tangik, hindi yan marinig. Ang tawag doon? Ang tawag doon. Concentrate. Ako dito hindi, basta doon yun na yun. Concentrate yun.